Noli Metanghere, katha sa wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete Binasa ni Annalie Acosta kadalawang pitong kabanata Sa pagtatakip silim Gumawa rin naman ng malaking handa sa bahay ni Kapitan Tiago. Nakikilala natin ang may bahay, ang kanyang hilig sa kaparangalanan, at dapat na hiyain ng kanyang kapalaluang pagkatagamay nila sa kariktan ng piging ang mga tagalalawigan. May isa pang kadahilan ng sa kanya'y pumipilit na pagsikapan niyang siya'y makapangibabaw na lubos sa mga iba. Kasama niya ang kanyang anak na si Maria Clara at saka naroroon ang kanyang mama nugangin kaya't walang pinag-uusapan ng mga tao kung di siya lamang. At siya nga naman, hinandugan ang kanyang mama nugangin nang isa sa mga dalubhasang pamahayagan sa Maynila nang isang artikulo sa kanyang unang mukha na ang pamagat ng artikulong iyon ay Siya'y inyong tularan. Pinospo ng mga parangal at inaalayan siya ng ilang mga papuri. Tinawag siyang marilag na binata at mayamang mamumuhunan. Pagkatapos ng dalawang ringlon, ay sinabing siya'y tanging mapagkaawang gawa. Sa sumusunod na parafo'y ikinapit naman sa kanya ang saysay na alagad ni Minervang na paroon sa inang bayan upang bumati sa wagas na lupa ng mga arti at mga karunungan at sa dakong ibabapay ang Espanyol-Filipino at iba't iba pa. Nag-aalab ang loob ni Kapitan Tiago sa magandang pakikipag sa gawang magaling at kanyang iniisip na baka magaling na kanyang pagkagugulan ang pagtatayo naman ng isang konvento. Nang mga nagdaang araw ay dumating sa bahay na tinatahanan ni Maria Clara at ni Tia Isabel ang maraming kahan ng mga kakanin at mga inuming galing Europa, mga salaming pagkalalaki, mga kwadro, at ang piano ng dalaga. Dumating si Kapitang Tiago ng araw rin ng vispera. Paghalik sa kanya ng kamay ng kanyang anak na babae, hinandugan niya ito ng isang magandang relikaryong ginto na may mga brilyante at mga esmeralda na ang lamay isang tatal ng bangka ni San Pedro sa dakong inupan ng ating Panginoong Heso Kristo nang panahon ng pangingisda. Wala nang lalalo pa sa galing ng pagkikita ng bibiyananin at ng mamanugangin. Kaukulan ngang sila'y mag-usap ng nauukol sa eskwelahan. Ang ibig ni Kapitan Tiago'y tawaging Eskwela ni San Francisco. Maniwala kayo sa akin, ang sabi ni Kapitang Basilio isang magaling na pintakasi si San Francisco. Wala kayong pakikinabangin kung tatawagin ninyong Eskwela ng Instruksyon primaria. Sino po si Instruksyon primaria? Dumating ang ilang mga kaibigang babae ni Maria Clara at kanilang inanyayahan itong magpasyal. Ngunit bumalik ka agad, ani ah, Kapitang Basilio sa kanyang anak na babae, na sa kanya'y humihinging pahintulot. Nalalaman mo nang sasalo sa atin sa paghapon si Pari Damasong bagong kararating at kanyang liningon si Ibarang nag-anyong may iniisip at idinugtong. Kayo po naman ay sumali ng paghapon sa amin. Mag-iisa kayo sa inyong bahay. Malaking totoo po ang aking pagkaibig Data po at dapat pong sa ma'aking bahay ako't baka sakaling may dumating na mga visita. Ang isinagot ng binatang, nagkakang uuutal at iniiwasan ang titig ni Maria Clara. Dalhin po ninyo rito ang inyong mga kaibigan, ang itinutol ng buong kapanatagan ni Kapitan Tiago. May saganang pagkain sa aking bahay. Bukod sa rooy, ibig kong kayo at si pari damas ay magkawatasan. Magkakaroon na po ng panahon sa bagay na iyan, ang isinagot ni Ibarang, ngumingiti ng sapilitang pagngiti at humandang samahan ang mga dalaga. Nanaog sila sa hagdanan. Nanggigit na si Maria Clara kay Victoria at kay Iday. Sumusunod sa likuran si Tia Isabel nagwawahi ang tao sa udyok ng paggalang at nang sila'y mabigyang daan. Puspos ng katakatakang kagandahan si Maria Clara, napawi ang kanyang pamumutla at kung nananatiling tila may iniisip ang kanyang mga mata, ang kanyang bibig naman ay wari walang ibang nakikilala kung hindi ang iti. Taglay iyang kagandahan ang loob ng isang lumiligayang dalaga siya ay bumabati sa kanyang mga dating kakilala mula pa sa kamusmusan. At ngayon nagsisipang gilalas sa kanyang mapalad na kabataan. Sa kulang pang labing limang araw ay nanag sa kanya yaong lubos na pagpapalagay ng loob. Yaong katabilang musmus na tila man din nagulaylay sa gitna ng makikipot na tahanang nililibot ng pader sa biateryo. Masasabing kinikilala ng paro-paro ang lahat ng mga bulaklak pagkaalis niya sa kanyang bahay uod. nagkasya sa kanya ang lumipad na sumandali at magpainit sa mga doradong sinag ng araw upang mawala ang sa ng mga kasukasuan ng bagong nagkakapakpak. Kumikislap ang bagong buhay sa buong katauhan ng dalaga. Pawang magaling at maganda ang kanyang tingin sa lahat. Isinasaysay ang kanyang pagsinta sa pamamagitan niyang kalugud lugod na asal ng isang palibhas palibhasay walang namamasdan, kundi mga budhing dalisay. Hindi nakikilala kung ano ang dahil ng mga paghihiyahiyaan. Gayon man, pagka siya'y inaalaya ng masasayang mga aglahi, tinatakpan niya ang kanyang mukha ng abaniko. Datapot pagka nagkakagayoy, ngumingiti ang kanyang mga mata at lumalaganap sa kanyang buong katauhan ang bahagyang kilabot. Pinasimula ang lagyan ng mga ilaw ang mga pangulong bahay at sa mga daang pinagdaraanan ng mga musika ay sinisindihan ng mga ilaw ng mga aranyang kawayan at kahoy na inihuwad sa mga aranya ng simbahan. Natatanaw buhat sa daan sa mga ng bukas ang hindi naglilikat na pagpaparuot parito ng mga tao sa mga bahay sa gitna ng kaliwanagan ng mga ilaw at halimuyak ng mga bulaklak sa kaaya-ayang tinig ng piano, arpa o orkesta. Nangaglalakaran sa mga daan ang mga intik, ang mga kastila, mga Filipinong may suot Europeo o suot Tagalog nangagkakahalo-halo sa paglakad, nangagkakasikuhan, at nangagtutulakan ang mga alilang lalaking may mga dalang karne o mga inahing manok, mga estudyanteng nakaputi ang pananamit, mga lalakit mga babae, na nangagsisipanganib na sila'y matahak ng mga kotse at mga kalesa, na kahit sumisigaw ng tabi ang mga kotsero'y nahihirapan din silang makapaghawi ng daan. Bumati sa ating mga kakilala nang nasa tapat sila ng bahay ni Kapitang Basilio, ang ilang mga kinabataan at inanyayahang pumanhik muna sa bahay. Ang masayang boses ni Sinang na tumatakbong papanaog sa hagdanan, ang siyang nagbigay wakas sa mga pagdadahilan upang huwag pumanhik. Pumanhik muna kayong sandali upang ako'y makasama sa inyo, ang sinasabi niya. Nababagot ako sa pakikipanayam sa gayong karaming hindi ko mga kakilalang walang pinag-uusapan, kundi mga sasabungin at mga baraha. Nangagsipan hik sila. Punong-puno ang salas ng mga tao. Nangagpao na ang ilan upang bumati kay ibara. Nakilala ang pangalan ng lahat kanilang pinagmamasdan ng buong pagkahanga ang kagandahan ni Maria Clara at nagbubulungan ng ilang mga matatandang babae samantalang umanganga. Mukhang virhen! Napilitan sila roong uminom ng tsokolate. Naging matalik na kaibigan at taga pagsalansang ni Ibarra si Kapitang Basilio mula ng araw na sila'y maglibang sa kaparangan. Naalaman niya sa pamamagitan ng telegramang inihandog sa kanyang anak na babaeng si Sinang na natatalos ni Ibarra ang kanyang pananalo sa usapin ayon sa hatol ng hukom. At dahil dito'y sapagkat aayaw siyang pagahis sa kagandahan ng loob, kanyang ipinakiusap na pawalang kabuluhan ang pinagkayarian nang sila'y maglaro ng ahedres datapot sapagkat aayaw pumayag si ibara sa gayong bagay. Ipinakiusap naman ni Kapitang Basilyong ang salaping dapat na ibayad sa mga kostas ay gamitin sa pagbabayad ng isang maestro sa gagawing eskwela ng bayan. Dahil sa gayong nangyayari, ginagamit ni Kapitang Basilio ang kanyang mainam na mga pananalita at huwag nang ipagpatuloy ng ibang mga kausapin ang kanilang mga kakaibang adhika at sa kanila'y sinasabi, Maniwala kayo sa akin, sa mga usapin, ang nananaloy siyang nahuhubdan. Datapot wala siyang mapahinuhod na sino man, bagaman kanyang sinasambit ang mga Romano. Nang makatapos ng makainom ng tsokolate, Napilita ng ating mga kabataang pakinggan ang piyanong tinutugtog ng organista ng bayan. Pagkasi ay pinakikinggan ko sa simbahan, Ani Sinang, nakakaibig akong magsayaw. Ngayong piano ang kanyang tinutugtog, ang nahiisipan ko na may magdasal, dahil dito'y sasama ako sa inyo. Ibig po ba ninyong pumarito sa amin ngayong gabi? ang inianas ni Basilio sa tainga ni Ibarra nang ito'y magpaalam na. Maglalagay si Pari Damaso ng isang maliit na bangka. Numiti si Ibarra at sumagot ng isang tango ng ulo na mangyayaring ang maging kahulugay pagsang-ayon at mangyayari namang hindi pagsang-ayon. Sino ba iyan? Ang tanong ni Maria Clara kay Victoria na itinuturo sa isang mabilis na sulyap ang isang binatang sa kanila'y sumusunod. Yan, iya'y isang pinsan ko, ang isinagot na halos nagugulumihanan. At ang isa, iya'y hindi ko pinsan ang dali-daling isinagot ni Sinang. Iya'y isang anak ng aking tiya. Nagdaan sila sa harapan ng konventong tahanan ng kura na ang katotohanan ay hindi sa hol sa mga ibang lugar sa kasayahan. Hindi napigilan ni Sinang ang isang sigaw ng pangigilalas ng kanyang makitang may ilaw ang mga lampara, mga lamparang ang mga anyoy sa kauna pa na hindi pinababayaan kailanman ni Pari salbing siyang pag-ilawan at nang huwag makagugol sa petrolyo. May nangaririnig na mga sigawan at malalakas na halakhakan napapanood na ang mga Friday lumalakad ng mahina at iginagalaw ang ulo ng ayon sa kumpas at malaking tabako ang napapamuti sa mga labi. Pinagsisikapan ng hindi paring sa kanilay nakikipanayam na kanilang gagarin ang lahat ng ginagawa ng mga mababait na fraile. Ayon sa mga damit Europeyong kanilang kasuotan marahil sila y mga kawani ng gobyerno o mga punong lalawigan. Natanawan ni Maria Clara ang mabilog na pangangatawan ni Pari Damaso sa tabi ng makisig na tindig ni Pari Sibila. Hindi kumikilo sa kanyang kinalalagyan ang matalinghaga at mapanglawing si Pari Salvi. Nalulungkot ang ipinahiwatig ni Sinang kanyang pinag-iisip-isip ang kanyang magugugol sa gayong karaming mga panauhin. Ngunit makikita rin ninyong hindi siya ang magbabayad kung hindi ang mga sakristan. Sa tuwi-tuwi na ay kumakain ang kanyang mga panauhin sa ibang lugar. Sinang ang ipinagwika sa kanya ni Victoria. Totoong ako'y galit sa kanya mula nang iwasak ang Rueda de la Fortuna hindi na ako mangungumpisal sa kanya. Natangi sa lahat ng mga bahay ang isang walang kailaw-ilaw at hindi man lamang bukas ang mga bintana. Ang bahay na iyon ang sa Alferes. Nagtaka sa bagay na ito si Maria Clara. Ang aswang, ang musa ng gwardiya sibil, ang wika nga ng matandang lalaki, ang biglang sinabi ng katakot-takot na sisinang. Ano ang ipakikialam niya sa ating mga katuwaan? Marahil ay nagngangalit. Pabayaan mong dumating ang kolera at makikita mong siya'y mag-aanyaya. Kailan may kinasusutan ko siya at lalong-lalo na nang guluhin ang ating pagkakatuwa sa pamamagitan ng kanyang mga gwardiya sibil. Kung arsobispo lamang ako'y ipakakasal ko ang babaeng yan kay pari Salvi, makikita mo kung ano ang kanilang magiging mga anak. Sukat bang ipahuli ang kaawa-awang piloto na sumugba sa tubig makapagbigay loob lamang? Hindi niya natapos ang sinasabi. Sa sulok ng plaza na pinagkakantahan ng isang bulag na lalaki na isang gitara ang katono ng kasaysayang ukol sa mga isda, may isang hindi karaniwang napapanood. Yaoy isang lalaking ang nakapatong sa uloy isang malapad na salakot na dahon ng buli at dukhang totoo ang pananamit. Ang suot niya'y isang gula-gulanit na levita at salawal na maluang, nakawangis ng salawal ng mga insik na punit sa iba't ibang lugar. Karok-harok ha ang mga panyapak ang nakasuot sa kanyang mga paa. Sumasa dilim ang kanyang mukha dahil sa kanyang salakot. Ngunit manakanakang nagmumula sa kadilimang iyon ang dalawang kislap na pagdakay na papawi. Si matangkad at napagkikilalang si ay bata pa dahil sa kanyang mga galaw. Inilalagay sa lupa ang isang bakulan at pagkatapos ay lumalayot nagsasalita ng mga kakaibang tinig na hindi mawatasan. Nananatiling nakatindig, lubos ang pagkalayo sa mga iba naanaki siya at ang karamihang tao'y talagang nagpapangilagan sa isa't isa. Pagkakagayoy na nagsisilapit ang ilang mga babae sa kanyang bakulan, na nagsisilabas sa mga kadilimang iyon, ang ibang mga tinig na lalong malulungkot, ngunit hindi na totoong nakalulunos. Napasasalamat marahil. Dinarampot ang kanyang bakulan at saka lumalayo upang ulitin ang gayon ding gawa sa ibang lugar naman. Nagunita ni Maria Clara sa gayong nakita ang isang sakuna at pinagsumakitang itanong kung ano ang nangyari sa kakaibang taong iyon. Iyan ang sa Lazaruhin, ang isinagot ni Iday. May apat na taon na ngayong kinapitan siya ng sakit na iyan. Ang wika ng iba'y dahil sa pag-aalaga sa kanyang ina at anang iba na may dahil sa pagkapiit niya sa malamig na bilangguan. Siya'y doon tumatahan sa kabukiran, sa malapit na sa libingan ng mga insik. Hindi siya nakikipag-abot usap kanino man. Nangagsisila yung lahat sa kanya sa takot na baka mahawahan. Kung makita mo sana ang kanyang dampa, yun ang dampa ni Giring-Giring. Ang hangin ang ulan at ang araw ay pawang pumapasok at lumalabas na katulad ng karayom sa damit. Ipinagbawal sa kanyang humipo ng anumang bagay na pag-aari ng sinumang tao. Nahulog isang araw sa sangha ang isang bata. Hindi naman malalim ang sangha. Datapot, nagkataong siya ay dumaraan doon. Ang ginawa niya ay tinulungan niya ang bata sa pag-ahon doon. Napagtanto ng ama ng bata ang nangyaring iyon. Pagsakdal sa gobernador Silio at ipinapalo siya nito ng anim sa gitna ng daan at saka ipinasunog pagkatapos ang yantok. Kakilakilabot iyon. Tumatakbo sa pagtakas ang San Lazaro Hin. Hinahabol siya ng tagapalo at sinisigawan siya ng gobernador Silio. Mag-aral ka. Mabuti pang malunod na nga ang isang tao Huwag lamang magkasakit ng gaya ng sakit mo. Tunay nga ang ibinulong ni Maria Clara. At hindi nalalaman ang kanyang ginagaway dali-daling lumapit sa bakulan ng kulang palad at inilagay roon ang relikaryo na bago pa lamang kahahandog sa kanya ng kanyang ama. Ano ang ginawa mo? Ang sa kanya'y itinanong ng kanyang mga kaibigang babae. Wala akong ibang sukat maibigay, ang isinagot at kanyang inilihim sa pamamagitan ng isang tawa, ang luha ng kanyang mga mata. At ano ang kanyang gagawin sa iyong relikaryo? Ang sa kanya'y sinabi ni Victoria. Binigyan siya ng isang araw ng salapi, ngunit ang ginawa ng San Lazaruhin ay inilayo sa kanya ang salaping iyon sa pamamagitan ng isang patpat. Ano ang gagawin niya sa salapi sa gayong wala sinumang tumanggap ng anumang bagay na galing sa kanya? Kung makakain sana ang relikaryo. Tiningnan ni Maria Clara ng buong pananaghili ang mga babaeng nagbibili ng mga kakanin at ikinibit ang mga balikat. Ngunit lumapit ang San Lazaro sa bakulan. Kinuha ang hiyas na kuminang sa kanyang mga kamay. Lumuhod hinag ka ng hiyas na iyon at saka nagpugay at bago isinugsob ang kanyang noo sa alabok ng bakas ng dalaga. Ikinubli ni Maria Clara ang kanyang mukha sa kanyang abaniko at dinala ang panyo sa kanyang mga mata. Samantala'y lumapit ang isang babae sa kulang palad na anaki, nagdarasal. Lugay at gusamot ang kanyang mahabang buhok, at sa liwanag ng ilaw ng mga farol, ay napanood ang payat at namumutla ng mainam na pagmumukha ng ulool na si Sisa. Nang maramdaman ng San Lazarohin ang paghipo sa kanya, nagpakasigaw-sigaw at tumindig sa isang lukso, ngunit humawak sa kanyang bisig ang ulool na babae, sa gitna ng malaking pangingilabot ng tao. At ito ang kanyang sinabi, Magdasal tayo! Magdasal tayo! Ngayon ang kaarawan ng mga patay. Ang mga ilaw na iyay siyang mga buhay ng mga tao. Ipagdasal natin ang aking mga anak na lalaki. Ilayunin niyo ang babaeng iyan. Papaglayuin ninyo sila. Sapagkat mahahawa ang ulol -ul na babae. Ang sigawa ng karamihang tao. Datapwat walang mga has na lumapit sino man. Nakikita mo ba ang ilaw na iyon sa kampanaryo? Ang ilaw na iyon ng aking anak na si yung nananaog sa pamamagita ng isang lubid. Nakikita mo ba ang ilaw na iyon sa konbento? Ang ilaw na iyon ng aking anak na si Crispin. Ngunit hindi ko sila paroroonan sapagkat may sakit ang kura at siya'y maraming mga onsa. At ang mga onsa'y nangawawala. Magdasal tayo at ating ipatungkol sa kaluluwa ng kura. Dinadalhan ko siya ng mga amargoso at sasalidas. Punong-puno ang aking halamanan ng mga bulaklak at dating may dalawa akong anak na lalaki. Dati akong may halamanan, nag-aalaga ako ng mga bulaklak at dating may dalawa akong anak na lalaki. At binitawa ng San Lazarohin at lumayong kumakanta. Dating may halamanan ako't mga bulaklak, Ako'y dating may mga anak na lalaki, halamanan at mga bulaklak. Ano na ba ang nagawa mong magaling sa kahabag-habag na babaeng iyan? Ang tanong ni Maria Clara kay Ibarra. Wala pa. Siya'y nawala ng mga araw na ito sa bayan at hindi nangyaring siya'y masumpungan. Ang isinagot ng binatang nagdadalang kahihiyan. Bukod sa rooy, totoong marami ang aking ginawa Ngunit huwag ka sanang mahabis, ipinangako sa akin ang kurang tutulungan niya ako. Tuloy ipinagtagubilin niya sa akin ang malaking pag-iingat at paglilihim sapagkat tila man din isang kagagawa ng gwardya sibil. Totoong ipinagmamalasakit ng kura ang babaeng iyan. Hindi ba sinasabi ng Alferes na kanyang ipapahanap ang mga bata Oo, ngunit nang sabihin iyo'y may kaunting kalanguan siya. Kasasabi pa ng gayong bagay ng kanilang makitang hindi inihatid kung di kinaladkad ang ulol -ul na babae ng isang soldado. Aayaw sa mama si Sisa. Bakit ba ninyo hinuli ang babaeng iyan? Ano ang kanyang ginawa? Ang tanong ni Ibarra. Kung bakit? Hindi ba ninyo nakita kung paano ang ginagawa niyang pag-iingay ang sagot ng tagapag-ingat ng katahimikan ng bayan? Dali-daling kinuha ng San Lazarohin ang kanyang bakulan at lumayo. Minagaling ni Maria Clara ang umuwi na sapagkat lumipas na sa kanya ang tuwa at kasayahan. Mayroon din palang mga taong hindi lumiligaya ang kanyang ibinulong. Pagdating niya sa pintuan ng kanyang bahay, kanyang naramdamang naragdagan ang kanyang kapanglawan, ng kanyang mahiwatigang aayaw pumanhik at nagpaalam ang nangingibig sa kanya. Kinakailangan ang sabi ng binata. Pumanhik sa hagdanan si Maria Clarang ang sumasa isip ay totoong nakayayamot ang mga araw ng fiesta pagka dumarating ang mga panauhing taga-ibang bayan. dito nagtatapos ang ikadalawamputpitong kabanata